Hello guys, we are still here in Taiwan and welcome to our second day of 3-day Taiwan Fan Pass. And syempre, susulitin pa rin natin. So time check, it's 12 PM, medyo late na kami. Pero go lang ng go sa mga itineraries nyo. Pwede nyo pagpalit-palitin para lang masulit yung 3-day pass. Kung hindi nyo naman masulit, at least na-experience niyo. Pero of course, we're gonna have honest review kung worth it bang bumili ng 3-day pass. Syempre, kasi guys, you need to consider yung weather and yung distance. Ngayon, ang itinerary natin for today ay Taipei 101 Observatory. Tapos, dediretso tayo ng Chiang Kai-shek Memorial para magpa-picture. Then, we are going back here sa Seamen para mag-bus going to Jufen Old Street. So, yun yung itinerary natin. And, again and again and again, ang kasama sa 3-day pass ay only rides ng MRT plus the shuttle bus going to Jufen as long as hindi siya 4 digits. Okay? So, I'll show you guys kung paano pumunta going to Taipei 101 from here sa Seamen Station. Alright guys, so ito yung kanilang route map ng mga MRT stations. And kahapon pala, quick na lang din, yung itinerary namin kahapon, ang ginawa namin, nag-mock ng gondola kami. So, bali nandito kayo sa Seamen, ang gagawin nyo lang is blue line, papunta ng Zhongxiao Fuxing, tapos mag-interchange kayo ng brown line going to Taipei Zoo. Yan, dulong station na yan. Tapos ang ginawa namin after ng Maokong Gondola, nag-Taipeizo kami. Tapos napag-decide namin na pumunta kami ng Miramar Ferris Wheel, which is kasama sa Fan Pass. So ang ginawa namin from Taipei Zoo, nag-brown line kami pataas going to Jianan Road. So paglabas mo yan guys, makikita nyo na yung Miramar Mall and yung Ferris Wheel. So after Ferris Wheel, since early rides naman kami sa MRT, nag-Rauhi Street Night Market kami. Ang ginawa namin from Jianan, bumaba kami ng Nanjing Fuxing Interchange to Green Line going to Songshan. Songshan, paglabas mo, nandiyan na rin yung Rauhi Street Night Market. So after that, dire-diretso na kayong pauwi, kundi sumakay ng Green Line ulit, Songshan, going back to Seamen. O diba, napakadali, napakabilis. So for today's video guys, ang gagawin natin from Seamen, pupunta tayo ng Taipei Main Station. Tapos mag-interchange tayo ng Red Line going to Taipei 101. So from Taipei 101, babalik tayo guys going to Chiang Kai-shek Memorial. Tapos going back to Seamen Green Line kasi dito tayo maghihintay ng bus guys going to Jufen. So ganun yung maging itinerary natin guys. If you want to follow the same, feel free to do so. And let me know sa comment below if you have questions or confusion sa mga pinagagawa natin. And if you are planning to go to Elephant Mountain guys, pwede kayong bumaba ng Shangshan. Then 15 minutes walk going to the Elephant Mountain Trailhead. See you sa Taipei 101. Alright guys, so nandito tayo ngayon sa Taipei 101 MRT station pa lang. And if you want to go straight directly to Taipei 101, you must take the exit 4. So mag-pre-stamp muna tayo. Ito yung mga different attractions. Look at this. Bakit daw? Okay. Ayusin mo. Dito diba? Taipei 101. Ayan. Magkongolekta kami ng mga free stuff. Bawat station guys, meron lang daw sa mga malalapit sa attractions. Girl, kung galing kayo sa previous baka empire. Baka 5 minutes na. O guys, so, pack. Huwag kayo. Pang-shoota kayo ha. Meron pa kami. O, pack. So, tatry muna namin sa exit 5. Kasi parang before nung nagpunta kami dito, merong magandang spot na talagang nasa background mo lang yung Taipei 101. So check natin kung exit 5 ba yun na. Pero again, if you want to go directly sa Taipei 101, paglabas mo Taipei 101 na, exit 4. So ngayon guys, ang ating temperature ay 16 degrees. Medyo nasanay kami sa mga 10, 11. Kaya ngayon parang pinagpapawisan na kami. Diba? Guys, ang sarap tumira dito sa Taiwan. Siguro yung pag-winter, lalo na kung mga VA kayo, mga freelancer, parang ang sarap magstay ng winter season. Bakla! Ayusin mo naman!
Ayan siya. Welcome to Taipei 101! Perfect yung station na to. Dito nga kami yung picture. Ikaw, baba? Ito lang. Wala ka. Ayan, yay! Happy New Year! So, kaya tinatin guys ang Taipei 101 sa observatory, yung 89th floor ata. So, check natin kung may makikita tayo. And as you can see guys, medyo foggy sa taas, pero kita naman siya. Ang lamig dito guys, kasi medyo, ayan na, bundok-bundok na. So, ang gagawin natin is, magpicture-picture lang tayo sa entrance ng Taipei 101, tapos papalitan na natin yung ticket natin. Look at the 360 view ng Taipei 101. So meron dito ang picture spot. Meron din dito sa side na to. Ayan. So, diyan ka sa mga makukulay yan. Pag emote ka ha. Dito. Baka bin sa monitor. Baka Fernando po. Ayan, kahit ganyan lang. Ayan. 1, 2. Pag napunta kayo dito sa Taipei 101, sa labas pa lang guys, you will spend like 30 minutes to 1 hour para magpa-picture sa building, sa mga ganyan na, mga ginawa nilang sculpture na pwedeng ano, picture spot. So ngayon, we are going now to Taipei 101. Check natin kung saan natin papalitan yung ating card. We are here guys sa 5th floor ng Taipei 101 building. And we are going to exchange our ticket for a pass. And samahan tayo ni Kuya. Ito guys, yung way kung paano gamitin yung... Alright guys, so simple. Meron silang mismong machine for the Taipei Pass. Tapos gagawin nyo lang, just follow the instruction. And then, itap nyo lang yung inyong card. Then may time slot pala guys. So every 30 minutes, siguro yung akyat. Currently it's 1:50. Then ang kinuha namin ay 2 o'clock. Bigay nyo sa entrance, tapos scan nyo lang, bibigyan kayo ng voucher, then ticket going up. So may 5 minutes pa tayo guys before 2. And ito yung line. Mabilis naman siya. Ay, yun na, sakto. Sakto pala guys. Every 30 minutes yung akyat. Tapos ito pala yung model ng high speed elevator nila. Ito, mabilis lang siya. Ayan yung elevator going up. Tapos kami yung last sa line. And wala masyadong tao. Parang feeling ko, ayan ko itong nasa. Ito yung elevator. Tapos going up, char. Ito yung, ang cute ni Kuya, oh, yung naka-white. Ayan, let's go. We have arrived at the observatory. Thank you. 행복하게 가자이마스. 도착하였습니다. 감사합니다. We are now here guys, 89th floor of the Taipei 101 building. And medyo foggy, pero may sight, may makikita kayo pa rin. Maliwanag pa rin siya actually. Hindi ganun ka-crowded guys. 2 o'clock. Look at that. Oh, see? Foggy. Fog. Char. Foggy guys, pero look at the view. Ganda. So, bali guys, ang Taiwan Fan Pass, ang kasama ay yung ticket mismo going here sa 89th floor ng Taipei 101 Observatory. And may mga spot dito guys na pwede kayo magpa-picture. And look at this. So, bibigyan ko kayo ng idea kung ano yung makikita nyo, ha? Parami puroon kabame, kusin itong jogatari. Falling down, 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지.
Para sure guys, so nasa 89th floor tayo, tapos 94th floor yung WOW, and then yun yung 101 Sky Corridor, yung skywalk na talaga. Pero ito naman kasi sky deck, check natin. Stairs lang to guys, punta tayo sky deck. Is this open? Like, not now? Yeah, okay. Hindi siya open because it's wet. So this is the Taipei 101 miniature. Look at this. Look at this. Taipei 101. So guys, we're gonna wait kung i-open nila itong door na to for the sky deck na sa 91st floor. Kasi we've heard na nag-announce sila na for limited persons lang or number of persons ang i-allow nila. I think 2:30 PM. So time check, it's 2:14 pa lang. So I think check nila kung pwede na kasi basa yung floor kasi umulan and foggy na rin. Pero we'll see kung makakalabas tayo. Ang mangyayari, since naubos yung oras naman dito sa Taipei 101, maraming picture spot sa baba pa lang, sa labas pa lang ng building and going up here. I think ang spending time niya dito siguro mga 2 hours. Kung kakain naman kayo sa food court ng building, meron silang food court, dagdag na lang kayo ng isang oras. So that's a total of 3 hours. So ang gagawin namin, kasi ang time talaga namin dapat na aalis kami going to Jufen is 4 PM. Hintay namin hanggang 2:30 kung i-open yung door na yan. Kung i-open, then we're gonna spend for like 15 minutes here, then 15 minutes sa baba. Mag-grab lang kami. Grab and go siguro. Grab and go ba or kakain? Grab and go. Grab and stay, ganun. Grab and go, siguro hanggang 3. Tapos we are going back to Seaman kasi nandun yung mga bus stop going to Jufen. So 1 hour ride yon from Seaman to Jufen, Old Street. Tapos we're gonna spend for 3 hours siguro. So, kwentuhan muna tayo habang naghihintay. Kahapon guys, yung first day for the 3-day pass journey natin. Ang ginawa natin ay nag-Maokong Gondola tayo. You're gonna spend 3 to 4 hours, lalo na kung kakain kayo. And sobrang sarap mag-stay doon, nakaka-relax. Sobrang lamig and maraming pagkain, masasarap yung pagkain. Tapos, after Maokong Gondola, buhaba kami ng Taipei Zoo South Station kasi nag-Taipei Zoo kami. Yung shuttle na maghahatid sa inyo dun mismo sa main station sa loob ng Taipei Zoo ay may bayad. So that's $5 NTD per head. Kasi hindi siya kasama sa Fantas. After Taipei Zoo, pumunta kami ng Miramar. Nasa 5th floor siya. So nandun na rin sa yung booth kung saan kayo magpapapalit ng ticket. Mabagal lang naman yung Ferris wheel. Siguro it will take 20 minutes. Isang ikot lang yun guys. And then may option kayo to ride the standard cabin or the crystal cabin. Nakaka-amaze. Maganda guys pala, suggestion ko na mag-try kayo ng Miramar kapag gabi na. Kasi nagla-light siya ng green. Nakakadagdag sa ganda na picture. Ma-amaze kayo sa city lights and the view. After nun, pumunta na kami ng Rauhi Street Night Market. Hindi na siya guys kasama sa Fun Pass kasi wala namang entrance doon. Pero yung rides namin again, MRT rides kasama. So pumunta kami doon and we tried some of the popular food, yung crispy pepper pork bun. Sobrang sarap guys and for sure babalik kami bukas para bumili at mag-take out pabalik sa Pilipinas. Try din kami ng chicken sausage. Ang sarap din. Tapos nag-try kami ng Taiwan sausage. Masarap din. Tanghulu, yung strawberry fruit na parang sugar coated. Masarap. Parang marami kami napapanood guys na parang hindi nga daw masarap yung mga ganun. Pero siguro iba-iba tayo ng taste. And yung taste nga ng Taiwan, pasok na pasok sa panlasa namin. May kukwento ka. Ay, ang stinky tofu. Ay, yeah. So after actually nung Rauhi night market namin, bumalik na kami ng Seaman. Siyempre hindi ko sabihin nagpamassage ako, di ba? Kasi nagpamassage pa ako actually for 1.5 hours around Seaman din. And natusok tayo. Na-charge tayo. Charot lang. Nice. And siguro sa Seaman din, parang nagpahinga lang kami ng mga 1.5 hours. At lumabas ulit kami para humabol ng Tai Chung flour rice noodle. And then stinky tofu. Masarap yung stinky tofu guys. As in. And then, chin futang na milk tea na combo with chicken. Panalo. Parang sarap tumira dito.
kumain. Sarap kumain, sarap tumira. Nakaka-amaze, guys. Tapos ang mabait ng mga tao, in fairness, ha. Ano sila, parang aware na aware sila kung sino yung turista at hindi. Kasi kung piling nila or tingin nila naliligaw ka or hindi mo alam yung gagawin mo, i-approach ka nila. Tapos tuturuan ka. Yung kanina, no? Yung sa train. Tapos may mga Pinoy din dito, guys. Hindi ko alam kung dito na sila nag-work or turista lang din. Pero nagbibigay sila ng instruction talaga. Kunyari kung hindi mo rin alam, i-guide ka nila kung saan papunta or saan, kung anong gagawin mo next. Meron lang talaga mga Pilipino, guys, na parang nakarating lang dito. Alam mo yung feeling na ang angas na. Let's be humble and kind kasi, di ba, hindi mo alam kung sino yung mga first time talaga. Di ba? Ako nga eh, kahit nakakailang balik na ako dito, pero parang every time na pupunta ako dito, parang first time kasi iba yung feeling. Para siguro dahil sa stress sa work, stress sa life, parang ito yung moment na kailangan mo mag-enjoy. Partida, oh, walang work. So sabi ko nga, we're gonna enjoy this whole experience and this whole travel. Kasi nga, para makalimutan mo kahit paano. Then, saan ko na lang problemahin pag ano, magbalik mo ng Pilipinas. Pagbayarin na, pag dumating na si Judah. So sige, magka-podcast kami, guys. Anong topic? Merong nag-viral sa Twitter na ang post niya, taga-call center, kinain yung food niya ng office mate niya. Parang ka-team niya pa nga ata. Siya pa hindi niya alam. So parang nagbaon daw siya. Ha? Parang magiging ano. Parang pag-iisip mo may sagot mo. Baka yung mabas siya. Podcast ka. Si girl nagbaon. Then nilagay niya sa ref. Biglang break time, nawala bigla sa ref. So syempre wala siyang alam kung sino kumuha. So nagsumbong agad siya sa manager niya. Tapos biglang yung isang office mate niya sinugod sa hospital because nag-allergy, pantal or whatsoever. Then she found out na siya yung kumain. Pero parang sinumbong nung girl na nag-allergy sa HR na parang sinadya. Eh, siya na kayo kumuha ng pagkain. O, siya na, kumbaga parang, tinuha niya na ngayon pagkain. And then, bigyan, in-enter, ano siya? Ito pa. Ang nangyari, parang pinapanigan pa ng HR, si girl na nagnakaw ng pagkain. Eh, di ba, uso yun sa atin, girl? Di ba? Sa company namin, may mga pagkain ni kami, guys, na parang panggabing shift, siguro nasa 30 plus lang ang peg kapag nagiiwan ka ng pagkain, tapos nakita nilang masarap, nauubos ka. Sa ref, ang peg pa dun kasi, hindi ka pwedeng magpa-CCTV kung ganun kasimple lang, unless talagang may security breach, mga ganun. One time, nagbaon ako ng tusino, buong-buo, lunch break may kagat, nagtira pa. Nahiya pa. Ako naman ako yung kumukuha. Partida, hindi yung call center, ha. So, ibig sabihin, call center, mas malala. Kasi may mga ganyan din ako kilala. Talagang, bakit ganun, no? Comment nyo ka, bakit ganun? Kakapal na mukha nyo. Bakit gutom lang? Hindi, kasi kung alam mo hindi sa'yo. Pero, guilty. Great, kumukuha akong kanin doon sa rice cooker. Okay lang siguro yung rice cooker kasi alam mong may nagbe-bend. Shout out kay Sir Glenn. So. Glenn, hindi, mga friends mo naman taga doon. Pero ang akin yung hindi mo alam kung ano meron talaga sa pagkain. Kahit kung nari, ito sino pa yan or... Ay, parang kilala ko sino yan. Para kilala ko. Hindi na kami mag-name drop. So, ganyan na nga. Uso talaga yung kuhaan ng pagkain. Pero nakaka-local lang kasi. Parang hindi mo alam yung kung ano yung pagkain na yun. Or kung ano meron, timpla. Yung kakainin mo, di ba? Or siguro, alam nila kung kanito. Kung safe or hindi. Kung may sakit, di ba? Pero going back dun sa nagreklamo na... Ah, so yun. So going back dun sa nagreklamo sa HR. Lately, nalaman niya lang kaya pala bias yung HR nila doon sa nagnakaw. Because friend niya pala. Friend niya na siya rin pala yung nag-refer yung HR. So, totoo pala siya. Ganun. Since nag-viral yung post na yun, syempre hindi niya pinangalanan. So, yun. Hindi na ako nakafollow. Hindi ko na alam kung ano yung updates. Pero, yun yung issue. Pero, totoo kasi siya, guys. Uso talaga. Buti nga yung pagdaan ko, nakawan ako ng Michael Kors na bag. Ay, uso din mga nakawan. Like, kunwari yung magpapahire lang talaga sila. Tapos, ang ugali pala talaga nila is to make nakaw. Ganun yun sa akin. Oo, tapos parang yung sa mga sleeping quarters, yung kukuha ng phone, and then hindi na siya magpapakita. Nakakaloko lang kasi tatapang na nila. Kasi alam naman nilang may mga CCTV, di ba? So, ay, sa akin, pinahanap ko talaga yun. Pinasisunod ko yun. Oo.
Tapos pinaterminate ko siya. Going back to the call center world, hindi lang sa BPO guys, basta marami kayong tao sa isang floor ng building or sa isang company nyo, hindi yung maiwasa talaga na maraming ano. Pero ang weird lang, question ko sa mga nagawa nyo na yon, yung kumain ng pagkain ng iba, anong nasa isip nyo? Anong nasa isip nyo? Kasi parang hindi ba kayo natatakot na baka panis or kung hindi panis, baka yung nga may allergy. Tapos hindi nyo alam kung kanino. Oo, malay nyo naman, baka palang ilang araw na pala doon. Or unless, minamatsyagan nyo talaga kung sino yung mga... first day guys. Hindi ako magambukas kung magalala. May camera. Second day, may sariling CCTV. A few moments later. So guys, currently it's 2:33. So mukhang hindi siya bubuksan guys. Ayan. Nagiging pagi lalo. Tapos basa yung floor. Siguro nga to avoid any accident. Lalo yung mga batang baka tumakbo-takbo. So now, since we are done here sa 91st floor, we are going back mag-picture-picture. Last round sa 89th floor, dun bababa na kami sa 4th floor at yung food court. So check natin kung anong floor. Okay, see you guys later. Puro picture spot dito guys. Look at this spot. Ayan, picture din. Ayan yung ano, mascot ng Taipei 101. Okay, so dito yung tuned mass damper. So let's go. So siya yung nakikip ng balance guys ng building kapag may malakas talaga yung hangin, may bagyo, or even earthquake. So ito siya. Galing no? Napaka-lupit. So meron din dito guys area for kids kung gusto niyo iwan. Tapos more on spot. Iwan yan. Iwan nyo na for egg. Parang mall lang no, pwede iwan yung bata. So ito meron din kainan. Bango nung tinapay, ang bango nung coffee. Ano yung meron sa 88 ba? Ah, yung tuned mass damper. So sige, try natin. Mas malapit doon. So bababa na kami ng 88 floor. Okay, so nasa 88 floor mismo, yung kitang kita yung mass damper. Ayan. And ang yummy. Sa sarap nila. Yung mass damper. Okay, so we are now on the 88th floor guys. And dito rin mismo yung exit. Ayan, sa going back to the 5th floor. Ayan yung pila guys, yung queue. Ayan. Tapos. Yung galingan mo ha, pahingin kape dyan. Food court nga guys. Welcome to Taipei 101. Food court sa basement 1 guys. Ayan. Kakain muna kami. Hindi na kami magbo-vlog para mabilis yung kain namin. Hanap lang kami ng pagkain. So, ang gawin nyo na lang, basta kung nagugutom kayo after Taipei 101 Observatory, punta lang kayo ng basement 1 para sa food court. Nandito lahat. One hour later. Alright guys, we are back here in Seaman and now we are going straight to Jufen Old Street. Kung na dito kayo sa Seaman Station guys, ayan ang exit 2 and entrance 2 ng Seaman MRT Station. Hanapin nyo lang yung bus stop na to, saan tayo pupunta. And then wait for bus number 965 and yung bus na yun guys ay straight to Jufen Old Street. Ano bang palatandaan? After ng 7-Eleven, meron ditong bus guys, bus stop. Diretso mismo sa Jufen Old Street. So wait for bus 965. Girl, ayun na! Bus 965. Going straight to Jufen. Sakto. Perfect. Sisi. Ayan.
first time namin sumakay ng bus. And itong bus na to ay diretso agad ng Jufen Old Street. Ito rin yung bus na sasakay namin pabalik dito mismo sa Shimen Station. And kahit wala kayong 3-day pass, meron kayong easy card, pwedeng-pwede nyong gamitin dito. So guys, it will be an hour and we're gonna see you in Jufen Old Street. 1 hour later. Okay guys, so we just arrived here in Jufen Old Street and medyo maulan. Ambon lang naman. Okay. Maulan. Ang cute guys, oh. Diba? And papunta na tayo dun sa entrance. Dito rin tayo actually sasakay. Pauwi. Pakaraya ito yung mga payong, oh. Since umuulan ngayon, marami itong ibibeta ng payong. 100? Okay. I'll get one also. Girl, buti na lang. Nagpalit tayo. Malamig. Okay guys, so kung pumunta ka ng Jufen maulan, mas maganda yung mga ganitong payong transparent. Hindi siya mas mura. Oo nga, no? 100 NTD lang. Kasi nung nagtry ako sa Family Mart, 299. So ito yung entrance guys sa may 7-Eleven. Ito. Ito na yung entrance. So, night view guys ng Jufen Old Street. Free taste, ah. Bakla yun na nga, ano? Kulay yun. Pero yan na rin yun, di ba? Pero may flavor yung Thank you. How is it? Sarap mainit. Magal. Ha? Alamin. Ginusto mo yung bakla. Thank you. Philippines. So this is cheese milk stick. This one. Typical na bread stick. Masarap siya pag mainit. Guys, ang sarap. Ang sarap nito. Tapos si Kuya. Ayan. Ayan. Oolong tea. From Alishan, High Mountain Tea. Yeah. Ah, okay. Yes, from Alishan. And this one is the lighter one. Usually from the lighter one. Later, yeah. We'll be back. Thank you. See you later. Thank you. Pasalubong. Tay! Ako nakikilala na nila ako. Dito kita picture at wait. Ay ito, yung mga kapigil sa akin. Diyan lang. 1, 2. Nogat. Taiwan massage. Kailangan mo yan, girl. Gusto mo maganyanan tayo. That's how much? 180. Masyadak. Yan yung pwede mong ano, souvenir. What color is this? Green. I'm color blind. Tinatawanan sa pampalik kita. May nakita kami dito na massage. Ayan, Taiwan massage. Ang sarap niya, guys. Ayan. So, pwede siya sa face, sa talampakan, sa shoulder. Masarap. Kaya napabili kami. Souvenir na rin siya. Parang ganito yung na-ikman namin ni Mark. Pero hindi na. Parang ibang ulo gusto ko. Kipapost ka. So guys, this is the Zoo Peanut Ice Cream Roll. It is one of a must try here sa Jufen. Yeah, just a little. Okay. Okay, there you go. Okay. You hold it, take a picture. Oh, okay. You hold it. Yeah, okay na yan. Yup, please. Okay. Nababait talaga sila, guys. Gusto ko ng tumira dito. Okay. Wow, that's nice. Wow. Yep.
guys, pagpasok niya nito, dito ako kayo bibili agad dito. Okay guys, so pagpasok niyo ng Jupen Street, pag may nakita kayong ganito, yung ice cream roll, huwag muna kayo bibili. Lalo na yung iba, magkaibang kulay. Strawberry ata at saka coconut. Kasi nasa gitna talaga yung must try. Baka lang maguluhan kayo at mapabili. Pero kung gusto niyo naman itry, why not? Nakakawa naman si ate, siniraan natin. Masarap naman siya, pero yan. Currently, it's 11 degrees dito sa Jupen. We're gonna try this one, yung peanut ice cream roll. Saks lang. Yung tamis ng ice cream, hindi ko compliment dun sa peanut. Okay naman siya. Matamis ba? Hindi. Hindi siya matamis. Kasi nga, yung peanut na overpower niya yung ice cream. And then, unang bite, syempre malamig. Pero pag nunguyag-nguyag nyo na siya, masarap. Masarap siya. Masarap. Kung mahilig kayo sa ice cream, tapos peanut, I think this might be good for you. Okay, so next. Kainin na yan. Masarap, di ba? Masarap, di ba? Free taste. Yeah. Try it. Best free taste. For burger candy. Okay, this is $150. Pwede na yun, girl. Bakla, nakabili ka nga ng pang-massage sa $180. $180 ba yun? Try the mango. Walang lasa yung peach na. Aftertaste. Masarap yung mango. I'll get one strawberry and one mango. This one is mango. Mango. Melon. Apple. Apple. No, it's okay. Strawberry. Peach. And then? Ginkgo biloba. Tapos masarap to. 100. This one is my favorite. Yes, garlic. This is... Sausage. Later. Mainit. Alam nyo, kapag nagpunta kayo dito, siguro magpang-abot kayo ng lunch or dinner, mabubusog na mabubusog kayo. Kasi, ang daming food. In fairness, ang mumura ng food compared sa ibang lugar, no? Especially sa Sinin. So, we're gonna try it again. Taiwan sausage. Masarap. And before you go here guys, make sure to check the weather kasi nakita namin na maulan talaga. Pero hindi kami nagdala ng payong, so bumili kami pagdating dito. May mga palaruan dito kung gusto nyo. Ano? May free taste guys, pero huwag nyo gagayahin si Bogart. So guys, kapag nandito kayo, tapos nakita nyo may mga free taste, huwag kayong sugapa. Tapos kung makakarami mo kayo na free taste, then bumili kayo. Guys, parang maganda pumunta dito ng mga 6 onwards. Kasi wala na masyadong tao loko. Pero don't forget na yung bus 965 going back to Simen, ang last ride niya ay 9? Oh. Squid? It's the number 1. Sarap. 1 out of 50. Yes, nice. First bite? Guys, masarap to. Giant squid, small, tapos large. Tang hulo guys, again. Gonna try it for the second time around. Sugar glaze. Ang talaga. Guys, ang sarap na meron dito. Ang sarap yung pagkain. Parang palatandaan na masarap yung tang hulo pag malaking strawberry. Puro pagkain din. Nakasabi ko lang, punta muna kami doon. Huwag muna bibili, pabalik na. Every store. Pang barbecue. Sige, pusin mo muna bakla ka. Bigla kang punta doon tapos picture ako. Una ako sila. Diyan ka lang girl. Tingin ka dito. Hindi, huwag mo i-Google map. Oo. Taas pa tayo? Hindi yun, girl. Hindi kami tumaas doon. Nakarating ka ba doon? Oo, nakarating kami din.
pababa siya, girl. Baka dun, dun sa diretso pa dun. Baka diretso pa dun. Diba kumaliwa tayo? Baka diretso pa. Tanong mo dun, no? Picture pa kita mo lang dun. Mabait naman sila. Ito guys, yung best picture spot kung gusto ninyo. Ayan. Ah, di hanggang dito kami. Ito, naalala ko na ito yung bahay. Yan yung bahay. Oh, go. Game girl. Tumingin ka dito. Okay na. Ayos mo yung dito, bakla. Okay. Mukhang kinawa mo kasi. Guys, this is one of the best spot here in Jufen. Yung tea house na yan. Yeah. Medyo marami lang tao at maulan. So, one more. Come on, walang tao. Okay. One, two, three. Another one. One, two, three. Another one, tingin. One, two, three. Ang gumagasak. Okay na? Naglag na yung hair. Tagalin natin na. On my count. One, two, three. Okay. So we are done. Nakapagod. Pagdadaanan mo pala para mag-photo-ops ka rin. Nakapagod. Ano ako yung magpapag-message? Wait. Nakapagod yun. Okay sana kung wala masyadong tao. Kasi nahaharang yung view. Tapos kanya-kanyang shot. Pero gagawa ka na lang talaga ng paraan. Okay, so I guess that's it. That's it. Alright guys, so yeah, I think that's it. Ito kami pabalik dun sa bus station going back to Simen. Ang ganda pala mga imagination ko yung gabi na walang tao. Ang payapan. Kailangan dito ko nakatira. True. Kasi yung spirit of the way dito na. May mga kainan, ang daming kainan. Kinain na kainan ng magulang niya sa naligod siya. Tapos nung hapon na, naging baboy na yung magulang niya. Ano lang? Ito pala, nagaroon yun ang mga spirit. Sarap girl? Baka gusto ko mag-take up. A few moments later. So guys, nakabalik na kami. I mean, nakasakay na ulit kami ng bus 965 going back to Simen. And para kayong mga basang CCU. Ang lakas na, hindi man malakas ng ulan, pero mababasa ka. And may kasama from Jupe, may kasama yung wing. Medyo naligaw kasi kami, tapos naghintay pa kami na parang siguro mga 5 minutes yun. Walang dumarating na bus, walang tao. So mali pala yung waiting area na pinaghintay namin. Yung maling bus station. So kung sasakay kayo ng 965 going here sa Jufen, tandaan nyo na yung bababaan nyo or yung last stop ninyo ay hindi doon. Hindi yun yung first station na sasakay nyo pabalik, kundi aakit kayo sa taas. Okay, so may 7-Eleven, akitin nyo yun, dire-diretso, tapos may makikita kayong bus stop din. So doon naman yung first stop ng bus 965 at bus 1062 going back to Simen. Yung 1062 kasi guys, doon yung sa Rufang Station. Kung saan makayo pupunta pa. Pero if you want a bus directly sa Simen, yon bus 965. So ayan, mukhang mapapabio flow kami nito. Ginusto nyo to, diba? So, pero guys, kung hindi lang siguro umuulan, maganda talagang, magandang pumunta dito ng mga gabi na. Tapos yung view and yung mga lantern na
Spirited Away, Inspired. Matutuwa kayo. Time check, it's 8:31. And ang last bus ata, guys, ay 9 a.m. So, tips ko lang na huwag na kayo magpaangabot ng 9. Baka kasi wala ng bus. At mamahaba pa yung pila. Lalo na pag weekends. Saturday pa lang ngayon. Masaya naman. And grabe yung mga food, guys. Ang sasarap. Try nyo yung giant squid. Try nyo yung peanut ice cream roll. Tanghulu. Tapos maraming ano, maraming free taste. Try nyo lang kung masarapan kayo, then bili kayo. So that's it. And I think that's the end of our second day for the 3-day bus adventure. And I hope nagustuhan nyo yung ating video. Subscribe na kayo. Masaya to. Magkakasakit pa kami. Alang-alang sa pagbablog at sa pagkain. Ayan. Alang-alang sa Spirited Away inspired na yan na maulan. Dapat pala yung pag gusto mo ma-achieve yung nakikita ko sa TikTok na kasi malinis na walang tao. Mag-overnight ka doon, no? Oo nga. Kung gusto nyo mag-stay talaga dito sa Jufen, I think pwede kayo maghanap ng accommodation na dito mismo para umaga, gabi, mag-close man at bago mag-open, nandito na kayo for feature taking talaga. Feature taking. Walang katao-tao niyan. So, again, that's it. And see you on my next vlog. Take care and enjoy life.